Kawasaki. At suka na naman Kenny metong lugar na ning Pampanga, which is the former capital of the Philippines, Bacolor, Pampanga. At suka mo Kenny nga metong kareng matuwang universidad. College School, Pilipinas. Na kanina niyang magar ko Kenny kapatid. Kaya ni Don Honorio Ventura College of Arts and Trade. Nangeni na is Dabchune Laguna, which is Don Honorio Ventura Technological State University na siya. Siyempre, Kenny tamo tumantun. Kareng mamie patulagi katamo pick-up line. Kaya, lungog ka na Kawasaki, tara na! Yeah! Okay, kabalen. Uning busy la pureng estudyante Kening Dab 2. Ayan. At retang ali naman busy, ilan ang pumumpintalan mi. Kaya, at yung kaming Kening Kawasaki, karening at yung Kening gulot ming estudyante. Wow! Istorbuan ming karelang pamag break. Okay. Kuna nang tala nalalagyo rin mga alab nga rin. Ano lag? Say po. Say. Say. Ika naman. Diana po. Wow, Diana. Oo. O baka rin yung pwedeng joke para kaya kayo. Ayan, kaya katamo segment K-Tube. Ayan. Ati ka bang joke kaya biya kaya kami? Pick-up lines. Pick-up lines. Oo. Ano yung mo itang pick-up line mo? Yes. Throw ka ba? Stroke ka ba? Bakit? Sir, plastic ka na, sip-sip ka pa. Warlaw. Bongga naman para ka na ako, Okay. Kung nang tala rin manalbe nung buride, pick-up line ng girl. O na ano ka ba, Len? Mailita ba? At dahil dyan, girl, dahil maldita ang yung pick-up lines, may pagkakamaldita din ang pagbibigay ko sa'yo ng PAK ng brownies. Ayan, guys, KCEPI, as in Korean Communications and Empanadas, na bukang-bukang ang sarap. Try mo. And syempre, may nibatan yung premyo ngayon kay katamong bayong. Uning Kening Dabchu, alam mo ring plastikan. Dito lang po yan sa K-Tube. Hi, sir. Sir, ay Friend po. Ali naman po. Uy, gawin mo naman Kening Dabchu. Ay, siyempre Fellow po. teachers and students. Modernize. Kanina ka. Pwede ko punting dos. Ay, pwede po. Ay po. Walang tamo po Kening camera, tamo sa K-Tube MTV. Ano yung nag-google? Franklin po. Mr. Franklin, ayan. Ito niya pong teacher. Apo. Ayan. Ano po yung subject? Arts po, tsaka po drafting. Arts and drafting. Arts. In Kapampangan, arts. Ating arts. Po, hearts siya po. Hearts. Arts. Oh, para ka talaga. Pero arts siya talaga, arts. Ayan. Okay. Sir, masaya ka sa ganyan segment ng po. Ayaw Ang po. joke. Atin po actually. Sige po. Kapag actually yan naman. Siyang aliya celebrity. Wow. Wapin po, definitely. Wow! English. Yan, wow. Ag-nosebleed na ako. Ag-nosebleed na ako. O, nano po yung Ay, atin ko pong kutang, total po, Kapampangan tampo. Kutang kayo mo po sana nung, niya po, king English yung turon. Nano English English yung turon. Nano? Actually po, hindi po ito, cowboy. Cowboy. Balang na. Cowboy. Turon. English na cowboy. Bakit po? Bakit cowboy? Kasi po, turon, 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 Pasaya mo kami, sir. Yes! Okay, Mr. Frank. Ano nang tala rin manal ba nung buride yung joke mo? O, nano ka ba, Len? May lita ba? Na napatawa mo ako ng bonggang-bonga. Ayan. May regalo ka sa amin. Ayan. Coming from Korean. Ayan. Brownies. Salamat po, salamat po. Yung flavor niyan, cowboy. Cowboy flavor. Gusto mo sa ting kabayo Yes. At flavor niyan, may turon din. Turon. Ayan. Kenny mo yung kabalen, Kenny King. K-Tube! Meron po kayong joke, sir? Ay, meron. Lapitan natin si Seth. Okay, ating ng joke is Seth. Balik na siya. Knock, knock. Who's there? Mayor. Mayor who? God gave Mayor.
Show me what's real. Oh, bonggaya ka pa ta. O, Nanang Kabalen, mailita ba? Parang hindi naman. O, nang dahil dyan, sir, napasaya mo ang mga estudyante, Yes, mga of nanonood course. natin sa K-Tube. Ano ang ibibigay natin regalo? Share may ibigay kami regalo from Mergenta para kay Sir dahil bukang-buka ang kinana niyang God gave me. Ayan, brownie sir from Juliet. Ayan, para po sa inyo mga sir. Ano mo masasabi po niyo, sir? Masaya. Masaya po. Masaya. Ayan,